Hello mga mahals! Welcome back to our channel, Freak and Jerk! So kung bago lang kayo dito, please make sure to subscribe and hit that notification button para ma-notify kayo agad-agad kung may bago kaming video. Kung mapapansin nyo, ang saya-saya nung last vlog ko. Pero tong susunod na vlog is ganun din kalungkot. So, you wanna know why? Why? So, I will introduce you naman yung guest speaker ko tonight. Jerk Brianzo! Hey mahals, oh my god. Kung mapapansin nyo, medyo reddish na yung mata ko kasi. I'm so sad. Why? Actually, pinag-isipan ko talaga siya kung necessary bang i-share ko to in public kasi nasabihan din ako ng relative na baka hindi na, baka magkaroon pa ako ng basher kung i-share ko pa tong issue to. Kaso, for me kasi yung mahals is part of my family na and kailangan ko nang may malalabasan ng emotion, kailangan ko nang makukwentuhan ng masasabihan nung kung anong nararamdaman ko ngayon. Though nasabi ko na siya sa'yo, pero part na kasi ng family for me ang mahals. So I think deserve nyo rin siyang malaman. So ano nga yung issue? Ang saya-saya lang nung last vlog ko, yung tungkol sa akin. Tapos ngayon ikaw naman. I know. Hindi ko din talaga to super in-expect. Kasi, I tried my best na maging super galing sa kung anong ginagawa ko sa company, ganon. Hindi ko na foresee na isa pala ako sa matatanggalan ng trabaho ngayong COVID. Super serious nung issue sa COVID sa buong mundo, mapaanong industry man yan. And yung industry ng company na pinagtatrabahuan ko is greatly affected din siya because I'm working in an oil industry. Matagal nang in-announce na magkakaroon kami ng redundancy, but I was so confident since that announcement na if ever man siguro na pipili ng mga tatanggalin, hindi ako magiging option. Why? Because for me, isa ako sa best performer, consistent ako sa awards ko with my accuracy, yung mga ganun. Yung I strived hard to be that best. So, wala talaga sa option kung maaalis ako. Kaya very confident ako. Tapos today, announcement, super biglaan. Yes. Nakikita ko nga kanina yung parang ako din super affected kaninang nagvi-video kayo kasi via video call lang yung announcement, yung pagsabi na kailangan nang magtanggal nung company nila. And parang ang hirap lang din tanggapin kasi nakakulong lang kami dito tapos yun, nawalan siya ng trabaho. Alam, kaya ayoko mag-share kasi naiiyak ako kasi emotional ako pag mga ganitong bagay. Super sad ko. Hindi ko kasi in-expect na isa ako sa matatanggal ganun. Tapos, alam naman natin ang hirap maghanap ng trabaho ngayon. Yung mga ganung factors, kaya sobrang hirap. Parang ang hirap mag-let go ng ganung bagay na during ganito, yung COVID, yung walang proper goodbye sa mga tao, yung mga nakatrabaho ko for 3 years, yung mga ganun. Yes, more than just the job, yung mga nakasama mong tao. Kasi just to share, ito kasi talaga yung first work ko ever. Then, yun, so parang yung mga na-meet ko dun, yun yung mga first colleagues ko, ganun. And isi-share ko rin na bago pa lang ako ma-regular sana nung first year ko. Hindi na dapat ako ma-regular nun. Hindi ko na kailangang i-share ko ano yung reason nang hindi dapat ako ma-regular nun. Pero biglang nag-turn yung table na irregular na pala ako, ganun. Tas pero may chance ako noon na mag-no. Actually that time may ibang company na may offer din sa akin. Pero mas pinili ko yung company ito kasi ang reason ko lang na sinabi nun ay yung mga ka-work ko very childish
very childish nung reason ko, pero yun lang yung naging reason ko kung ba't ako nagstay sa company. Not my work, not my salary, kundi yung mga ka-works ko lang, ganun. Kasi naka-close ko na sila, yung naka-bonding, yung mga ganun. Parang hirap ako i-let go pag mga ganun, yung mga emotional sides. Hanggang sa yun. Sobrang nafe-feel ko yung nararamdaman mo. Kasi sa totoo lang, sa ngayon, sobrang dami din talagang nawalan ng trabaho. Grabe kasi yung effect ng COVID. Pero, ano, wag mo na lang isipin na natanggal ka dahil hindi ka magaling. Natanggal ka dahil kailangan magtanggal kasi wala namang business na Pero ba't ako yung option na tatanggalin? Yun yung hindi ko matanggap. Diba? Kasi sinabi ko, top performer ako, alam din nila yan. Pero hindi ko alam ba't ako yung naging option. Siguro nag-draw lots, ganun. Natividad, tanggal ka! Yun yung hindi ko matanggap. Kasi, yun nga, naging confident akong hindi ako magiging option. Kung dadating man sa point na pipili sila kung sinong tatanggalin, confident akong hindi. Kasi magaling ako. Top performer. Hindi naman sa pagmamayabang, pero legit. yes. Nakikita ko naman yun. So, ayun guys, ikinat ko muna kasi sobrang emotional na at baka may mga masabi na siyang hindi niya mapigilan. Ano, Yeah. okay ka na? Baka sabihin pa ng ibang tao, ang sensitive ko kasi hindi lang naman ako yung nawawalan ng trabaho kasi Oo. aware naman ako guys, ang dami talagang nawawalan ng trabaho ngayon. Pero, wala. Gusto ko lang talaga siyang i-let go. The feels. Ay, yung mga gusto mo na lang sabihin sa mga nakatrabaho mo. Ah, Ay, hindi na, wag na. maiiyak na naman ako. Actually, ayoko talaga silang kausapin. Like, yung deeper level ng kausap ngayon. Kasi, Para kung mapanood man nila to, ay, yun Alam- pala yung naramdaman ni Bro. alam kong magbe-breakdown lang din ako. Kasi ang dami kong close sa kanila. Hindi lang yung sa circle of friends ko. Pati yung hindi ko talaga circle of friends. Close ko. Kasi family mo na sila, first job mo yun. Eh. Yun yung super hindi ko malet ko. Kasi Parang first love job mo eh. ko to. Yeah. Diba? And actually, hindi to yung in-expect kong ending sa company. Kasi parang saksi ako dun sa ang dami mong chances na hindi na or mag-stop na umalis na eh, pero mas pinipili mong magstay kahit ano yung pinaka mamimiss mo dun sa work mo? Office mates, walang iba. Not my... basta sila lang talaga. Sino yung parang pinaka-favorite mong na lagi mong kasama everyday, nakakwentuhan, ganyan. Siyempre, yun yung mga circle of friends. Gian, Kali, Amira, Mafi, Kitty, yun yung pinaka-circle of friends ko at the moment. Yes, alam mo yung ang saya nun kasi yung mga office mates niya parang naging kaibigan ko na rin, 'di ba? Yung nakasama ko sila sa pumuntang mga province, yung mga gala-gala, 'di ba? Ang saya nun, na-touch ako dun. Yun, alam mo, isa yun sa iniisip ko kung ngayon bang pagkaalis ko, may mga next pang ganun, yung mga ganun. Ang dami kasi talaga naming memories. And hindi lang talaga dun sa circle of friends ko, kundi pati yung mga, di ko super circle of friend, pero friends ko silang lahat. Sina Cha, Alvin, Jo, yung mga bago namin, ganun. Basta ang gusto ko pa dun yung inuuwian mo ako ng pagkain. Kasi Pag yung may mga handa. So yun guys, ayoko na talagang umiyak. Okay na nakakaya sa mga kabilang kwarto. Nasabi ko naman na siya sa family ko na amin ko nang mawawalan na ako ng trabaho. By June 11 pa naman yun. June 11 yung last day ko. So, sorry sa family for failing you. naman yung failing. Syempre, Hindi mawawala, lang, diba? naiintindihan nila yun. Yeah, sinabi naman na naiintindihan. Pinapauwi na nga ako sa probinsya. Pero yun, lalo na din sa mga kapatid ko. Kasi parang, ang dami kong na-promise sa kanila this year, birthday nung bunso. Nakakalungkot kasi, sabi ko sa story, maybe I'm not the favorite. School, work, I was never the favorite. Sabi ko, tapos nag-reply yung bunso ng, Kuya, ikaw naman yung favorite ko. Sabi ko, okay, nalungkot ako kanina. Ang Tapos, sweet ni Bryce. yeah, and birthday niya kasi sa August and nag-promise ako sa kanya na bibilang ko siya ng cellphone kasi luma na talaga yung cellphone niya and sobrang sira na. Like, hirap siya mag-charge, mga ganong issue.
Tas Pero ikaw yun. din bumili nun eh. Tas yun, sabi niya sa akin na, kuya, kung wala kang work, hindi mo na ako kailangan bilihan ng phone, pagtitiisan ko na lang to. Magpapabili na lang ako ng bagong charger kay Papa, sabi nga ganun. Pero hindi kasi talaga charger yung sira nun, phone na talaga. So yun, ang sad na yung mga na-promise ko, hindi ko siya matutupad. Matutupad yan. Gagawan natin ng paraan. Wow! May mas magandang plano si Lord kung bakit nangyari yan. Actually, this past few days talaga, parang gradually increasing na yung subscribers natin sa YouTube. Kaya sobrang thankful din ako. So baka yun na rin yung way ni Lord na sinasabi sa akin na, uy, Bri, tutulungan kita sa subscribers mo kasi mawawalan ka na pala ng work. Baka ganun na si Lord sa akin. Tsaka, hindi naman kita papabayaan. Dito pa naman ako. Mahirap yun. Hindi kaya yan. Ano ba? Mahirap yun kasi isipin mo, 'di ba? Paano ako mabubuhay dito sa Manila to think na nagbo-boarding tayo? Wala na yung kinsenas katapusan na aabangan, yung mga ganun. Yun yun yung magiging big adjustment. Part yan ng life. Pero sa mga viewers talaga super thankful ako kasi nandyan kayo to support both of us. Well, to be honest naman, I will super try my best na mag-apply pa kung meron mga openings kasi meron naman talaga yan. And kung meron kayong alam na opening na pwede sa akin, offer nyo na yan. Open. Try nating mag-online business. Diba, magtinda tayo. O pag may titinda kami, support nyo kami. Actually, marami kaming idea. Pero kayo ba guys, may naisip ba kayong magandang online business for us? I-comment nyo yan. Ganda ng segue. Iti-take into consideration natin siya. Kung meron kayong alam na pwedeng pag-investan, 'di ba? As early as now, kung kailan nawalan na rin trabaho, saka ako naisipang mag-invest, 'di ba? Kasi ang hirap talaga. Hindi ko pa siya na-feel first hand kasi may expect pa akong sahod. Hindi ko na alam kung ano mangyayari sa akin sa mga susunod. Sobrang laking adjustment nito pero life goes on. Sa mga ka-office mates ko, sa mga hindi ko pa kayo kayang kausapin kasi magiging emotional lang talaga ako. Pero nasabi ko naman yung feelings ko rito, so at least ngayon alam nyo na. See you soon. Magkikita ba naman tayo? See you soon, guys. Wow! Let's end this by saying, trust God's plan. Yes. Because God's plan is always better than ours. This is God's way of saying na, I have better plans for you. Yes. Sabi niya sa akin. And I trust that. Mahal na mahal ko si Lord. And alam kong mahal na mahal niya rin ako. Kaya hindi niya tayo pababayaan. Kaya sa mga katulad ko dyan na nawalan ng trabaho, that's not perfectly fine. Pero, yun nga. Tiwala na lang. May plano si Lord sa atin. And huwag kayo mawalan ng pag-asa. Pray lang. Laban. Thanks for listening to my rant. Naging Twitter tuloy itong channel natin. Good night, guys. I'm super sad, pero at least nabawasan kahit pa paano. Ganyan. Bye.